Protection of Children na haharap din siya sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act matapos magpositibo sa illegal na droga. Nagbabalita mula sa Frontline, Ryan Basa, News 5. Sa pulsa video, ang pang-hold up ng grupo ng mga kabataan sa Quiapo, Maynila. Ang kanilang batang biktima, napaiyak na lang ng pakitaan ng patalin. Napapunta ng balitang niya, si Ian Suyo. Sa pulsa kuha ng CCTV ang grupo ng mga batang naglalakad sa Barangay 306 sa Quiapo, Maynila. Sa una, aakalain mong makakilala sila. Pero ang batang inaakbayan nila, kinuhold up na Wala si mama. Hindi nilubayan ng mga batang hold up ang biktima hanggang sa umiyak ang batang may bisikleta. Doon na sinaway ng mga tao sa lugar ang mga batang magnanakaw. Ang isang bata, makikita pang dinuhot ang pera ng biktima sa kadali-daling tumakbo. Tinangay umano ng mga bata ang 600 pesos na pera ng biktima. Nahuli rin ng mga otoridad ang 4 na magnanakaw na nadatnan sa isang pisonet. Hindi rin ito ang unang beses na nasangkot sa parehong gawain ng mga bata. Ang modus talaga nila, sir, is pata nila. Pag alam nilang dayo, yung hindi rin sila makikilala, yun ang dadahin nila, lalo pag nakita nilang may hawak na pera or may bibilin. Aabangan nila yon para hindi sila makilala. Ang mga kawatan nasa edad 11 hanggang 14 anyos lang. Nakuha rin sa mga binatilyo ang isang patalim. Nagkaaregluhan naman daw ang magulang ng biktima at mga batang suspect. Pinag-community service rin ng barangay ang mga bata. Ang Manila Police District naman, mas pag-iigtingin daw ang pagbabantay para maiwasang masangkot ang mga menor de edad. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyo, News 5. Muling sumabog ang Bulkang Taal. Nagbuga ito na makapal at may na usok na halos 3 kilometro ang taas. Live mula sa Talisay, Batangas, nasa Frontline na balitang niyan si Ria Fernandez. Ria, kumusta naman ang mga residente dyan? Julius, hindi pa nga nakababangon ang Talisay, Batangas sa Ibigyan na ni Men! marka ng landslide ng bagyong Christine noon lamang Oktubre.